Ikaw ba yan? Yes, pare. The one and only. Wow, pare. Big time ka na. At ang ganda pa ng sasakyan mo. O pare, dandan lang. Baka magasgasan. Pero lang, pre. Sandali lang, pre. Hindi kasi alam ni kumari mo na dumating na ako. Wala pa din talagang pinagbago tong kumpare ko. Mayabang pa din. Mahal? Mahal? May pupost na naman ako sa social media. Mahal? I'm here. Mahal! Dumating ka na pala? Halika sa labas. May ipapakita ako sa'yo. Wow! Sa atin to, Mahal? Oo, mahal. Sandali lang, pipicturan ko para may maipost ako. Dapat kasama ako. Ah, sige. Pre, sandali lang. Pare, pwede mo ba kaming picturean? O sige. Sige. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Bila naman. 1, 2, 3. Salamat, pare. Walang anuman, pare. Mga kapitbahay, dumating na yung asawa ko! May bago kaming kotse! Dito mo ilagay yan. Sandali! Baka magasgasan mo to, mahal to. Ano ba yan, kuya? Dahan-dahan lang. Pag nasira ba yan, kaya niyong bayaran? Mga pulube. Iba na talaga yung umaasinso, pare. Ano, pare? Maganda ba? Oo, pare. Ang mahal siguro niyan. Siyempre, bibili pa naman ako ng mumurahin. Ay, mahal. Habulin mo nga yung mga yun at bigyan mo ng tip na tig 1,000. O sige, mahal. Ang laki naman ng tip nila, pare. Wala yan. Parya ko lang yan. Pare, magkano yung bili mo dyan sa sopa? Pare, wag mo nang tanungin. Baka hindi mo kaya presyo niyan. Kuya, sandali lang. O, ito. Tip nyo. O sige, kuya. Alis na kayo. Pare, tig-20 tayo. Akala ko mayaman sila. Mayabang pala. Tara na. O, mahal. Naibigay mo ba yung tig 1,000 nila? Oo, mahal. Salamat pala dito sa sopa, mahal, ha? Ang ganda-ganda. Basta ikaw, mahal. Di ba sinabi ko naman sa'yo? Sandali lang, mahal, ha? At pipicturan ko para makita ng mga kumari ko. Sige lang, mahal. Tingnan mo, mahal, oh. Ang ganda. Pare, kumusta na pala si kumare? Nasa bahay, mare. Abala sa malit naming negosyo. Naku, pare, sabihin mo naman mamasyal siya dito para maipakita ko yung mga bago kong bag. Naku, mare. Alam mo naman na hindi mahilig sa mga bag yung kumari mo na yon. Alam mo, pare, mamaya, pumunta kayo dito sa bahay. Sama mo na rin si kumari. Dito na kayo maghapunan. Oo, pare, kasi nag-order ako ng mga pagkain dyan sa mamahaling restaurant sa bayan. Ito kasing si kumari mo, pare. Tinatamad magluto, kaya puro na lang order. Saka, pare, patitikman kita ng mamahaling alak. Naku, pare. Gusto ko yan. Sige.
Uwi muna ako. Sige pare, ingat. Mahal, pahingi yung pera. Pambili ng pagkain sa mamahaling restaurant dyan sa bayan. Ibili mo rin ako ng mamahaling alak, mahal. Wala ka naman palang mamahaling alak dyan. Wala, mahal. Sinabi ko lang yun para bumilip sa akin si paring Berto. Sige na nga, ako na bahala bumili. Salamat nga pala dito sa pagkain, pare. Sigurado ako matutuwa yung mga bata dito. Wala yun, pare. Iba talaga yung asinsado, pare. Sabi ko naman sa'yo eh, mag-abroad ka na din. Malaki ang kitaan doon. Nako, okay na kami dito, pare, sa kunting negosyo ng kumari mo. Mabagal ang asenso dito. Pag nasa abroad ka, mabibili mo lahat ng gusto ng mag-ina mo. Kita mo ko. Sandali lang ha, may tumatawag. Hello, pare? Anong pare? Huwag mo nga ako mapare-pare dyan. Kailan ka magbabayad ng utang mo? Yun bang hinihiram mong 10,000, pare? Ha? Isisend ko na lang, pare. Oo, yung utang niyong mag-asawa. Hindi lang 10,000, kundi 100,000 piso yon. Sige, pare. Bayaran mo lang kung kailan mo gusto. Ha? Hindi naman kita sisingilin eh. Sige, bye. Anong pinagsasabi ng lalaking to? Yung katrabaho ko, pare, humihiram na naman. Ay, nako. Ang bait mo naman, pare, sa mga humihiram sa'yo. Ganon talaga, pare. Lalo na kapag sobra-sobra ang pera. O, pare, pasensya ka na ha kung nagising kita. Hindi, pare, sakto. Gising na din ako. Ano, pare? Ayos ba? Oo nga, pare. Ang angas nga. Siguro, pare, mahal to, no? Oo, pare. Ito yung bagong labas. Kailan kaya ako magkakaroon ng ganyan? Nako, pare. Huwag mo nang pangarapin. Mahal ito. Sandali, mahal. Picturean kita para may maipost ako. Ayusin mo, ha? Ay, dapat pala kasama ako. Pwede mo ba kaming picturean, pare? Sige, pare. Isa pa. 1, 2, 3. Salamat, pare. Ipopost ko to. Feeling blessed with our new baby. Mahal, itag mo ako, ha? Para naman makita ng mga katrabaho ko sa ibang bansa. Ang kakapal talaga ng mga mukha. Talagang feeling blessed sila. Samantalang ako, feeling stress dahil sa kanila. Mga mayayabang, hindi marunong magbayad ng utang. Humanda kayo sa akin. Naku, paano ko kaya ito sasabihin sa asawa ko? Mahal, pahingi akong pera. May parating kasi akong order ngayon. Sige. Para may maipost ako, para makita ng mga kaibigan ko. O bakit? Parang may problema ka. Wala, mahal. Sige, mahal. Mahal. May sasabihin sana ako sa'yo. Tao po! Tao po! Teka, mahal. May tao yata. Ako na lang, mahal. Pumasok ka na dun sa kwarto. Sino kaya yung babaeng yun? Sino ba yung babaeng yun, mahal? At mukhang galit na galit. Ayun ba? Nangihiram ng pera? Asawa ng kasamaan ko sa abroad. Eh bakit mukhang galit na galit?
Hindi ko kasi pinahiraman, mahal. Hay nako, tao nga naman. Sila na nga yung humihiram. Pag hindi mo napahiraman, sila pa yung magagalit. Hayaan mo na, mahal. Sa susunod na bumalik yan sa atin, ako na yung makakaharap niya. Pare, magandang umaga. O pare, ikaw pala. Halika, pasok ka. Mukhang abala tayo sa pagsiselfon mo ah. Nagtitingin-tingin lang kasi ako dito pare sa online shop ng mabibili. Ano bang sadya mo dito pare? Manghihiram ka ba pare? Magkano ba? Naku pare, hindi. Iimbitahan lang sana kita sa birthday ko. Oo nga pala. Sige pare, ako nang bahala sa mga alak. Sagot ko na. Naku pare, nakakahiya naman. Para yun lang pare, ako nang bahala. Sige pare, salamat. Walang anuman pare. Ikaw pa ba? Sige pare, alis na ako, salamat. Franz, halika nga dito! Franz, ano ibig sabihin nito? Ano? Naghihirap na ba tayo? Sandali lang mahal. Magpapaliwanag ako. Ang totoo niyan, wala na akong babalik ang trabaho sa abroad. Ano? Paano na tayo niyan? Ano na lang sasabihin ng mga kapitbahay natin at mga kaibigan ko? Kaya nga ako humiram ng pera kay Mitch para hindi tayo magmukhang kawawa sa mga kapitbahay natin. Yun ba yung babaeng nagpunta dito? Oo, mahal. Tao po! Tao po! Franz? Ako, mahal. Ayan na naman siya. Mukhang tinakasan na yata ako ni Franz ah. Mahal, anong gagawin natin? Nagpamalay ko. Puro ka kasi pasikat sa mga kaibigan mo. Bakit kasi hindi mo sinabi sa akin yung totoo? Bakit ako lang ba? Sino ba ang panay bilhin ng bag para ipagyabang sa mga kaibigan at puro post ng kung ano-ano sa social media? Huwag na tayo magsisihan. Pareho lang naman tayo. Oo na. Huwag ka na maingay. Baka marinig tayo. Franz! Franz! Lumabas kayo dyan! Ang yabang ng dalawang mag-asawa dito sa barangay nyo! Pagbalik ko dito, pulis na ang dadampot sa inyo! Miss, sinong hinahanap mo? Sino pa ba? Eh di si Franz, ang yabang-yabang sa social media. Sandamakmak naman ang utang sa akin. Baka naman nagkakamali kayo, miss. Ako nagkakamali? Si paring Franz, mayaman yon, galanti pa. Mayaman? Baka mayabang. Ma'am, baka pwede po sa loob na lang tayo mag-usap. Hindi pwede. Ikaw, Franz, bayaran mo na ang utang mo sa akin. Magbabayad naman po ako, ma'am. Ang hilig nyo mag-post na mag-asawa sa social media, ni magbayad ng utang hindi nyo magawa. Pasensya na po. Mahiya naman kayo. Babalik ako sa susunod na araw. Siguraduhin nyong magbabayad na kayo. Sa susunod na magyabang kayo, siguraduhin nyong wala kayong atraso sa ibang tao.